Laki na ang braso ko eh. Ayaw mo. Mikhail! Kaso, gagawa kami ng kanin salad. Kaso, na-mix ko na lahat. Naglagay ako ng sesame oil, lemon, mayonnaise, white pepper, sugar, then imimix ko na. Pinahin muna natin ito. Pinag-mix ko na yung mayonnaise, lemon, at honey. Sesame oil. Tapos, lagay tayo nito pipino. Then, carrots. Then, ano pa ito? Crab stick. Crab stick. Diba? Nakita ko dyan. Then, mix lang natin. Sana magustuhan ng mga kakain. Kasi yung mangga naman, pang ibabaw lang naman yun. Alagay mo sa ibabaw yan. Pwede natin. Yan, ang sarap na oh. Hindi boring. Discard ito. Ano trip nyo. Ayan si Ate Vicky, nahalo niya ang kanyang chicken wings. Chicken wings, binarinate ko sa
asin, paminta, egg, 1/2 na cornstarch, 1/2 na flour. Ayan. Yan, okay na. Then, mamaya, ipiprito ko na to. Ito, cornstarch at saka flour. Igigib natin dyan. Para masarap, lagyan natin ng chicken powder. 2 teaspoon lang. 2 teaspoon pero malaki. Ayan, nilalagyan na para maging crispy. Parang okay na nga siya, oh, di ba? Tingnan mo. Oh. Ay, yung butter. Nag-brown na siya. Toyo. Lagyan ng toyo. Honey. Honey. Honey garlic chicken wings. Honey butter garlic chicken wings. Ilang dagdag din si Ruth?